Sa bawat tagumpay natin sa buhay, may mga pagsubok at hadlang tayong kailangang lagpasan. Ngunit sa kabila ng lahat, ang ating tagumpay ay hindi lamang nakabase sa galing o talino, kundi sa tiwala at pagsandig sa Diyos. Ang tunay na tagumpay ay yaong naabot sa pananampalataya, kababaang loob at pagtitiwala sa plano ng Panginoon. Kaya bago natin tahakin ang panibagong laban o layunin sa buhay, mahalaga ang panalangin upang ang ating lakas ay manggaling sa Kanya at ang ating tagumpay ay maging para sa Kanyang kaluwalhatian. Sa lahat ng bagay ay tagumpay tayo sa pamamagitan niya na umiibig sa atin. Roma chapter 8 verse 37. Ngayong sandali, ihanda natin ang ating puso at isipan. Isantabi natin ang mga takot, alinlangan at pagod. Pumasok tayo sa panalangin ng may pusong bukas sa pagkilos ng Diyos, handang tanggapin ang Kanyang karunungan at lakas. Sa Kanya nagmumula ang tagumpay na may tunay na kapayapaan at kagalakan. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagsamba sa Kanya sa pamamagitan ng mga dasal at panalangin ay isang paraan upang maipakita at masabi na atin siyang dinadakila at sinasamba. Mahal na Ama Diyos, nais namin bilang isang simbahan na hawakan ang pangitain na mayroon ka para sa amin. Manalangin kami na ikaw ay manguna at gabayan kami upang gumawa ng isang sama-samang hakbang ng pananampalataya sa direksyon na nais mong puntahan namin. Tulungan mo kaming manalangin upang maunawaan ang pangitain ng simbahan na mayroon ka para sa amin, at naway maging sensitibo kami sa iyong pangunguna at patnubay. Pigilan mo kami sa paghahangad na ipatupad ang aming sariling mga ideya o palitan ang aming mga ideya na gawa ng tao para sa iyong mga plano at layunin. Ilapit mo kami sa isa't isa at sa iyo habang hinahanap namin ang iyong mukha ng sama-sama sa panalangin. Naway mapalakas kami sa panloob na tao, magkaisa sa pagkakaisa ng pananampalataya at mahikayat na isagawa ang iyong mga plano at layunin para sa iyong higit na kaluwalhatian. Ipinagdarasal namin na ang pangitain ng Iglesia na lumalabas sa aming mga puso ay naudyukan ng banal na Espiritu para sa pagpapatibay ng mga banal at sa iyong papuri at kaluwalhatian. Ito ay itinatanong namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama sa langit, bigyan mo kami ng karunungan na ipinagdarasal namin upang malaman kung ano ang gagawin mo sa amin, at pag-unawa na malaman kung ano ang nagnanais ng iyong puso para sa aming mga buhay. Naway maihanay namin ang aming mga iniisip sa iyong mga kaisipan at ang aming kalooban sa iyong perpektong kalooban at layunin. Panatilihin mo kami mula sa pagsunod sa aming sariling natural na karunungan ng tao o sa pagiging naimpluwensyahan ng mga paraan ng mundo. Sa halip, naway matuto kaming ibase ang aming mga desisyon sa iyong kalooban at layunin, at maging handa na sundin ang iyong patnubay at direksyon. Bigyan mo kami ng mas malinaw na pananaw. Ipinagdarasal namin at manguna ka sa amin sa tamang landas. Hinihiling namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama sa langit, nararamdaman ko na ang aking buhay ay nangangailangan ng iyong direksyon ng higit pa.
kailangan ko ng banal na pananaw tungkol sa iyo. Isang makadiyos na pag-unawa sa iyo at isang mas malalim na relasyon sa iyo. Panginoon, gusto kitang makilala at mahalin ng mas mabuti. Minsan, nararamdaman ko na ang aking buhay Kristiyano ay kakamot lang sa ibabaw ng sino ka. At gusto kong maging katulad ni Job na nagsabing, narinig ko ang tungkol sa iyo gamit ang aking mga taenga, ngunit ngayon ay nakikita kita gamit ang aking mga mata. Nakita niya sa pamamagitan ng kanyang espiritual na mga mata ng pangunawa. At Panginoon, nais kong magkaroon din ng matalik na pananaw tungkol sa iyo. Bagaman, ako ay lumiliit mula sa pagkakaroon upang dumaan sa mga paghihirap at pagsubok na kailangang maranasan ni Job. Bigyan mo ako ng panloob na pananaw ng iyong sarili na aking ipinagdarasal. Ang iyong karakter, ang iyong pagkatao, ang iyong pag-ibig, ilapit mo ako sa iyong sarili upang masabi ko rin, narinig ng aking mga taenga ang lahat tungkol sa iyo. Ngunit ngayon ay mayroon akong pananaw kung sino ka talaga. Ito ang hinihiling ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Aming Ama sa langit, Diyos ng tagumpay at pag-asa, lumalapit kami sa iyo ng may kababaang loob at buong pananampalataya. Salamat po sa bawat pagkakataon na ipinagkaloob mo sa amin upang magsimula, magsikap at mangarap. Sa bawat laban ng buhay, ikaw ang aming sandigan at lakas. Kinikilala namin na ang tunay na tagumpay ay hindi nagmumula sa aming sariling kakayahan, kundi sa iyong walang hanggang biyaya at gabay. Panginoon, sa gitna ng aming mga pangarap at pagsusumikap, tulungan mo kaming manatiling tapat, masipag at mapagpakumbaba. Linisin mo ang aming mga intensyon at itama ang aming landas ayon sa iyong kalooban. Kung kami man ay magtagumpay, naway ito'y hindi para sa aming sariling kapurihan, kundi para sa iyong pangalan na maluwalhati. At kung kami dumaan sa kabiguan, palakasin mo kami upang muling bumangon at magtiwala na ikaw ay mas magandang plano. Banal na Espiritu, puspusin mo kami ng karunungan, disiplina at tapang upang aming maharap ang bawat hamon na may lakas ng loob at pananalig. Gawin mo kaming instrumento ng pag-asa at pagpapala sa iba. Ang tagumpay na aming hinahangad ay hindi lamang para sa pansariling kapakinabangan, kundi upang maglingkod, magmahal at magbigay liwanag sa mundo. Sa iyo po namin iniaalay ang aming mga layunin, pangarap at kinabukasan. Samahan mo kami sa bawat hakbang at ipaalala mo sa amin na basta't kasama ka, walang laban ang aming kinakakatakutan at walang tagumpay ang aming ikinayayabang. Lahat ng ito ay itinataas namin sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at tagumpay. Aming mapagmahal na Diyos, ikaw ang simula at wakas ng lahat, ang pinagmumula ng bawat pabor, pagpapala at tagumpay. Sa araw na ito, kami ay lumuluhod sa iyong harapan, dala ang aming mga pangarap, adhikain at mga laban sa buhay. Hindi po kami lalapit ng may pagmamataas, kundi ng may pusong nagpapakumbaba. Sapagkat alam naming ang lahat ng aming makakamit ay hindi dahil sa aming sariling galing, kundi dahil sa iyong dakilang pagkilos sa aming mga buhay. Ikaw ang tunay na dahilan ng lahat ng tagumpay, at sa iyo lamang kami umaasa. O Diyos, marami po kaming nilalaban,
takot, pagdududa, kakulangan, at minsan kawalan ng direksyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nananalig kaming hindi mo kami pababayaan. Sa bawat hakbang patungo sa tagumpay, hinihiling naming ikaw ang manguna. Basbasan mo ang aming mga kamay upang maging masipag sa gawain, ang aming isipan upang maging malinaw at mapanuri, at ang aming puso upang manatiling tapat sa iyo kahit sa gitna ng tukso ng kayabangan, inggit o kasakiman. Banal na Espiritu, aming kaagapay, idinadalangin naming iyong puspusin ang aming buong pagkatao. Ibigay mo sa amin ang lakas upang harapin ang bawat hamon, ang liwanag upang makilala ang tamang desisyon, at ang kapayapaan upang manatiling buo ang loob sa gitna ng unos. Huwag mong hayaang mailigaw kami ng mundo sa hubad na tagumpay, ang tagumpay na pansamantala at walang saysay. Ang nais naming makamit ay ang tagumpay na may layunin, may saysay, at higit sa lahat ayon sa iyong kalooban. Panginoon, kung kami man ay maabot ang aming mga pangarap, matagumpay sa negosyo, sa trabaho, sa pamilya, sa ministeryo o sa anumang larangan, ipaalala mo sa amin na ito'y biyaya mo at hindi aming karapatan. Ituro mo sa amin na gamitin ang tagumpay hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi upang maglingkod, tumulong at magbigay ng inspirasyon sa iba. Gawin mo kaming daluyan ng iyong kabutihan. At kung dumaan man kami sa pagkabigo, bigyan mo kami ng lakas na bumangon, ng panibagong pananaw na sa bawat pagkatalo ay may leksyon, at sa bawat luha ay may biyaya. Sa iyo ang aming pagtitiwala, sa iyo ang aming pag-asa, at sa iyo namin iniaalay ang lahat, tagumpay man o pagkatalo. Ang mahalaga ay kasama ka namin sa bawat sandali. Panginoon, salamat sapagkat kahit kami hindi karapat-dapat, patuloy mo kaming binibigyan ng bagong pagkakataon, bagong bukas at bagong pag-asa. Sa bawat tagumpay, naway ang iyong pangalan lamang ang maparangalan. Aming mapagmahal at makapangyarihang Ama, sa bawat araw na dumarating, kami humaharap sa mga hamon at pasya na tila higit pa sa aming kakayahang panghawakan. Madalas, kami nalilito, nababalisa, at natatakot sa maraming kahihinatnan ng aming mga desisyon. Kaya ngayon, sa katahimikan ng sandaling ito, kami lumalapit sa iyo. Hindi bilang mga taong may kontrol sa lahat ng bagay, kundi bilang mga anak mong nangangailangan ng iyong gabay at kaliwanagan. Ikaw lamang, O Diyos, ang nakakaalam ng kabuuan ng aming landas, mula simula hanggang wakas. Kaya't sa iyo namin isinusuko ang aming mga plano, pangarap, at mga tanong na matagal nang gumugulo sa aming puso't isipan. Panginoon, sa panahon na kami naguguluhan at hindi alam ang susunod na hakbang, pawiin mo ang aming takot at palitan ito ng kapayapaang mula sa iyo. Huwag mo kaming hayaang tumahak sa daang hindi mo kalooban. Kahit ito'y mukhang maganda sa paningin ng mundo, turuan mo kaming makinig sa iyong tinig sa katahimikan, sa iyong paalala, sa pamamagitan ng mga taong may pananampalataya, at sa pagdaloy ng mga pangyayari na iyong pinahihintulutan. Bigyan mo kami ng kababaang loob upang tanggapin kung saan mo nais kaming dalhin. Kahit ito'y hindi ayon sa aming inaasahan, ipaalala mo sa amin na ang iyong mga plano ay laging mas mataas, mas mabuti, at mas
makabuluhan kaysa sa plano naming pansarili. Banal na Espiritu, aming kaagapay at tagapagturo, puspusin mo po ang bawat puso ng karunungan at disiplina. Sa mga panahong kami nagmamadali, paalalahanan mo kaming maghintay. Sa mga oras na kami nag-aatubili, palakasin mo ang aming loob na kumilos. At kapag kami naliligaw, ibalik mo kami sa tamang landas ng may pag-ibig at habag. Huwag mo pong hayaang kami magdesisyon mula sa takot, galit o pride. Bagkus, tulungan mo kaming lumakad ayon sa iyong kapayapaan at kalooban. At kung kami man ay nasa gitna ng malaking pasya, tungkol man ito sa aming pamilya, trabaho, kinabukasan o pananampalataya, gabayan mo kami ng malinaw at walang pag-aalinlangan. Magbigay ka ng kumpirmasyon, hindi lamang sa aming damdamin, kundi sa pamamagitan ng iyong salita at pangyayari na ikaw ang may likha. Sa bawat bukas ng pinto o pagsasara ng daan, ipaalala mo sa amin na ang lahat ng bagay ay dumarating sa tamang panahon, ayon sa iyong panahon at hindi sa amin. Salamat o Diyos, sapagkat sa bawat tanong ay naroon ka upang makinig. Sa bawat pagkalito, ikaw ang aming liwanag. At sa bawat hakbang, kasama ka naming lumalakad. Hindi bilang tagamasid, kundi bilang ama na nangunguna, sumasalo at nagtuturo. Sa iyo namin isinusuko ang lahat, sapagkat ang iyong kalooban ay laging mas mainam kaysa sa aming sariling pag-iisip. Ito ang aming panalangin sa ngalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Panginoon, sa bawat pagmulat ng aming mga mata, may mga araw na tila walang kasiguraduhan. Ang dami ng balita ng giyera, kahirapan, sakit at pagkawasak ay nagpapabigat sa aming damdamin. Maraming tao ang tila nawawalan na ng dahilan para mabuhay. Mga nawalan ng trabaho, nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng direksyon, o nawalan ng tiwala sa sarili. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, tinatawag mo kaming lumapit at kumapit sa iyo. Hindi mo kami hinihinging magpanggap na malakas, kundi pinahihintulutan mo kaming umiyak sa iyong harapan, sumigaw ng tulong at humugot ng lakas mula sa iyong presensya. Turuan mo kaming maniwala, O Diyos, na may liwanag sa dulo ng bawat dilim, na may umaga pagkatapos ng gabi, na may bagong simula kahit ang lahat ay tila tapos na. Ikaw ang Diyos na nabubuhay sa patay, ang Diyos na gumagawa ng daan sa gitna ng dagat, at ang Diyos na nagbibigay ng mana sa disyerto. Walang imposible sa iyo, Panginoon. At kung ang buhay namin ngayon ay tila puno ng pagkalito, tulungan mo kaming kumapit sa katotohanang ikaw ang may hawak ng lahat. Hindi pa tapos ang kwento namin habang ikaw ay naroon, sapagkat habang may Diyos, may pag-asa. At kung kami man ay napagod na, Panginoon, palitan mo ang aming lakas. Ipanumbalik mo ang apoy sa aming puso. Sa bawat patak ng luha ay iparamdam mo na ikaw ang nagpahid nito. Huwag mong hayaang kaming lamunin ng kawalan ng pag-asa, kundi tulungan mo kaming kumapit, tumahimik at makinig sa iyong tinig, ang tinig na nagsasabing, ako'y kasama mo, ako ang iyong pag-asa. O Diyos na tagapagtaguyod ng mga wasak at bigo, lumalapit kami sa iyo, dala ang mga alaala ng kabiguan. Marami kaming sinubukan, marami na kaming pinanalangin na tila hindi pa rin natutupad. May mga bagay kaming
pinaghirapan ngunit nauwi sa wala. May mga ugnayan na sinikap naming buuin ngunit natapos pa rin. May mga pangarap kaming iningatan ngunit tila hindi para sa amin. Panginoon, napakasakit tanggapin ang pagkatalo. Pero sa panahong ito, natututo kaming maging totoo sa iyong harapan. Hindi mo kami kinakahiya sa aming kahinaan. Sa halip, sinasalubong mo kami sa gitna ng aming pagkadapa. Tulungan mo kaming maniwala na ang kabiguan ay hindi katapusan. Ito ay bahagi ng paglalakbay na may aral, may layunin at may paghubog. Sa bawat pagsubok, pinalalalim mo ang aming pananampalataya. Sa bawat hindi nasagot na dasal, itinataas mo ang aming pag-unawa na kung ano ang mas mabuti para sa amin. Sa bawat saradong pinto, inilalapit mo kami sa pintuang iyong inihanda, mas ligtas, mas tama, mas ayon sa iyong plano. Panginoon, baguhin mo ang aming pananaw, na kahit kami masaktan, hindi kami mawawalan ng pag-asa, sapagkat ikaw ang Diyos na muling bumubuo sa mga pusong wasak. Sa iyong kamay, ang lahat ay may saysay, kahit ang aming pagluha. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa pagdating ng bagong umaga, tayo'y muling binigyan ng Diyos ng pagkakataong manguna sa pamilya, sa trabaho, sa komunidad o sa anumang larangan na Kanyang ipinagkatiwala sa atin. Ang pagiging pinuno ay hindi lamang kapangyarihan, kundi isang sagradong tungkulin ng paglilingkod, pagpapakumbaba at pagiging huwaran. Sa bawat pagbangon, kailangan natin ng karunungang mula sa Diyos upang ang ating pamumuno ay hindi batay sa sariling kagustuhan, kundi sa Kanyang kalooban. Ang mabuting pinuno ay nagpapakilos sa mga tao ayon sa katuwiran, namumuno sa kanila ng may takot sa Diyos. Ikalawang Samuel chapter 23 verse 3. Bago tayo manalangin, tahimik nating ihanda ang ating puso't isipan. Bitawan natin ang pag-alala na baka hindi natin kayanin ang hamon ng pamumuno. Sa halip, tanggapin natin ang biyaya ng umagang ito bilang panibagong simulang kasama ang Diyos, ang tunay na pinuno ng ating buhay. Itaas natin sa Kanya ang ating mga desisyon, ang ating mga gawain, at ang mga taong ipinagkatiwala sa ating mga ngalaga. Manalangin tayo ng may kababaang loob at pananampalataya, sapagkat sa Kanya nagmumula ang tunay na lakas at direksyon sa pamumuno. Amang makapangyarihan sa lahat, sa unang liwanag ng araw, sa oras na ang mundo'y unti-unting nagigising mula sa pagkakabatid, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong labis na nagpapasalamat. Sa bawat pintig ng bagong araw, batid kong ito'y tanda ng iyong walang kapantay na kabutihan. Salamat sa hiningang muli mong ipinagkaloob, sa pagkakataong muling tumindig at magpatuloy sa buhay na may layunin. Salamat sa kagalakang kahit may pagod, sa pag-asa kahit may mga tanong, at sa katahimikang sa iyo ko lamang natatagpuan. Tunay na ang iyong pagkalingay hindi natutulog. Ang iyong pagmamahal ay laging gising, gumagabay at yumayakap sa bawat sandali ng aming pag-iral. Sa lahat ng pagpapalang hayagman o lingid,
sa mga pagwawasto at pangakong iyong tinutupad, sa mga pintuang isinara upang buksan ang mas mabuti. Ako'y taus-pusong nagpapasalamat. Salamat po, Panginoon, sa pagtitiwalang iyong ipinagkakaloob sa akin upang mamuno, maliit man o malawak ang saklaw. Ito'y isang dakilang karangalan at responsibilidad na hindi ko kailanman kayang gampanan ng ako lang. Ngunit ngayong ako'y inilalagay mo sa posisyon ng pamumuno sa tahanan, sa komunidad, sa trabaho o sa simbahan, aking kinikilala ang aking kahinaan at pangangailangan ng iyong gabay. Panginoon, ako'y naninikluhod sa iyong harapan at buong kababaang loob na humihingi ng iyong kaliwanagan. Ipinagkakatiwala ko ang bawat desisyong aking haharapin, ang bawat taong aking pangungunahan, at ang bawat hamong kakaharapin ng may kababaang loob at malasakit. Batid kong hindi sapat ang karunungang taglay ng tao, kaya't hinihiling ko, O Diyos, ng karunungan at katotohanan na ikaw ang maging liwanag sa aking landasin. Naway hindi ako mamuno batay sa sariling kapritso, kundi ayon sa iyong kalooban. Palambutin mo ang aking puso upang maging bukas sa pakikinig at palakasin mo ang aking loob upang tumindig sa tama kahit ito'y hindi tanggap ng karamihan. Ituro mo sa akin ang pamumunong may puso, hindi lamang talino, may sakit, hindi kayabangan, may serbisyo, hindi paghahari-harian. Huwag mong hayaan na ang aking tungkulin ay maging dahilan ng pang-aabuso. Bagkus naway maging kasangkapan ako ng iyong biyaya upang makapagdulot ng liwanag at pag-asa sa iba. Sa bawat umagang aking haharapin, Panginoon, dalangin ko ang iyong patnubay upang hindi maligaw sa gitna ng mga tuksong pang-uudyok ng mundo. Itanim mo sa aking kalooban ang diwang makadiyos, mapagpakumbaba at bukas palad. Turuan mo akong makakita ng kabutihan sa gitna ng dulo, makatagpo ng kapayapaan sa oras ng kaguluhan, at makapaghatid ng inspirasyon sa kabila ng kahinaan. Naway sa bawat salita't kilos na aking gagawin, makita ng iba ang iyong pagkilos, marinig ang iyong tinig, at maramdaman ang iyong presensya. At sa mga panahong ako'y nagkakamali, Panginoon, yakapin mo ako ng iyong habag at bigyan ng lakas ng loob upang humingi ng tawad, matuto at muling magsimula. Sa bawat tagumpay na iyong ipagkakaloob, naway hindi ako maging mapagmataas, kundi lalo pang maging mapagpakumbaba at handang ibalik ang lahat ng papuri sa iyo. At ngayong ako'y naglalakad sa landas ng pamumuno ng may panibagong sigla ngayong umaga, ako'y ipinapahayag ang aking buong pagtitiwala sa iyo. O Diyos na buhay, hindi ko man alam ang lahat ng darating, hindi ko man hawak ang takbo ng mga pangyayari, ako'y nananatiling payapa dahil hawak mo ang lahat. Ang iyong plano ay laging mas mataas kaysa sa aking pangunawa, at ang iyong layunin ay laging mas dakila kaysa sa aking inaakala.
Kaya't sa iyo ko ibinibigay ang buong direksyon ng aking pamumuno. Maging liwanag ka sa aking isip, kalakasan sa aking katawan, kapanatagan sa aking puso, at apoy sa aking diwa. Sa iyo ko rin ipinagkakatiwala ang lahat ng taong inilalapit mo sa akin. Naway maging mabuting ehemplo ako ng iyong kabutihan at maging daluyan ng iyong katotohanan. Itinataas ko ang lahat ng pangarap, pangangailangan at mga hakbangin ng araw na ito sa iyo. Mangyari nawa ang iyong banal na kalooban, sapagkat batid kong doon ko lamang mararanasan ang ganap na tagumpay. O Diyos ng pag-ibig at katuwiran, itinataas ko sa iyo ang papuri at pasasalamat. Wala akong may pagmamalaki sa aking sarili, ngunit sa iyong may taglay ko ang lahat. Sa iyo ko natagpuan ang tunay na kahulugan ng pamumuno. Ito ay hindi korona, kundi krus. Hindi kapangyarihan, kundi paglilingkod. Maraming salamat sa iyong walang sawang paggabay at sa biyayang bumabalot sa bawat umagang tumarating. Sa iyong pangalan ako'y umaasa, sa iyong salita ako'y kumakapit, at sa iyong pag-ibig ako'y nananahan. Amen. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa bukang liwayway ng bagong araw na ito, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong puspos ng pasasalamat. Sa bawat sinag ng araw na unti-unting bumabalot sa mundo, na aking naaalala ang iyong walang sawang pagkakaloob ng panibagong pagkakataon. Isang panibagong simula, isang pag-asang muli mong itinanim sa aking puso. Maraming salamat, Panginoon, sa hininga ng buhay na muling ipinagaloob mo sa akin. Sa gitna ng maraming pagsubok at hamon ng kahapon, naririto pa rin ako, buhay, nagigising sa liwanag ng iyong pag-ibig. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nalalanta, sa iyong awa na laging sariwa tuwing umaga, at sa iyong presensyang hindi umaalis kailanman. Salamat din po sa bawat taong inilalagay mo sa aking paligid, mga taong aking pinangungunahan kasama sa mga mitiin at bahagi ng aking pang-araw-araw na buhay. Tunay ngang hindi madali ang landas ng pamumuno. Ngunit salamat dahil sa iyo, hindi ko kailanman kailangang harapin ito ng mag-isa. Amang banal, sa pagharap ko sa araw na ito bilang isang leader sa anumang anyo ng tungkulin sa pamilya, sa pamayanan, sa trabaho o sa anumang responsibilidad na aking ginagampanan, inihiling ko po ang iyong gabay na siyang aking magiging ilaw sa bawat pasya at hakbang. Batid ko pong ang pamumuno ay hindi lamang tungkol sa pag-uutos o pagkakaroon ng kapangyarihan, kundi higit itong nangangailangan ng malasakit, pakikinig at pagpapakumbaba. Kaya turuan mo po akong mamuno ng may pusong handang makinig, mata na marunong makakita ng hinaing, tenga na bukas sa hinaing ng kapwa, at kamay na handang umalalay sa mga nangangailangan. Gawin mo po akong instrumento ng iyong katuwiran upang sa aking pangunguna ay lumaganap ang pagkakaunawaan, katarungan at pagmamalasakit. Ipuin mo ang aking puso
upang maging malinaw ang aking pag-unawa. Linisin mo ang aking damdamin upang hindi ito tabihan ng pagmamataas. At panatilihin mo ang puso kong may kababaang loob upang sa bawat tagumpay ay sa iyo lamang ang lahat ng papuri. Panginoon, hindi ko maikakaila na may mga sandaling ako'y pinanghihinaan ng loob. May mga pagkakataong ang bigat ng responsibilidad ay tila bumabaluktot sa aking pananampalataya. Ngunit sa mga oras na ito, ikaw ang aking kanlungan, ang matibay na sandigan ng aking pag-asa. Kaya ngayon, muli akong lumalapit sa iyo, humihiling ng lakas, hindi lamang lakas ng katawan, kundi loob ng diwa ng espiritu. Bigyan mo po ako ng karunungang hindi nagmumula sa anumang mundong ito, kundi sa iyo. Karunungang marunong makitungo sa iba, makapagbibigay inspirasyon, at makapag-udyok ng pagkakaisa. Nais ko pong maging leader na may puso, hindi lamang isip, may layunin, hindi pansariling interes, may pananampalataya, hindi pag-aalinlangan. Ilayo mo ako sa tukso ng kapangyarihang bulag sa pangangailangan ng iba. Huwag mong hayaang maging palalo ang aking damdamin sa oras ng tagumpay, ni masira ng takot ang aking kalooban sa panahon ng kabiguan. Sa halip, gawin mo akong tapat, matatag, at may pusong tunay na sumasalamin sa iyong likas na kabutihan. Sa bawat umagang aking sisimulan, dalangin kong ang bawat pagkilos ko ay sumasalamin sa iyong kalooban. Maging liwanag ka sa aking harapan, maging pananggalang ka sa aking likuran, at maging pag-ibig ka sa aking gitna. Sa harap ng taong pinangungunahan ko, naway maramdaman nila hindi lamang ang aking pangunguna, kundi ang iyong pagkilos sa pamamagitan ng aking mga gawa. Naway maging tagapagdala ako ng pag-asa sa mga nalulumbay, maging tinig ng katotohanan sa gitna ng katahimikan, at maging buhay na saksi ng iyong kabutihan, maging sa maliliit na desisyon o sa malalaking hakbang. Ikaw ang aking maging gabay, at kapag dumating ang gabi ng aking pagod, kapag ako'y maupo upang magnilay, naway matagpuan ko ang kapahingahan sa kaalamang ang lahat ng aking ginawa ay alinsunod sa iyong plano. Sa pagtatapos ng panalangin ito, Amang mapagmahal, ipinapamalas ko ang buo kong pagtitiwala sa iyo. Hindi man ako perpekto, hindi man ako laging tama sa aking mga desisyon, naniniwala akong sa iyo ay may pagwawasto, may pagbago, at may walang hanggang pagsuporta. Hindi ko man batid kung ano ang bukas, alam kong sa iyo ang may kamay ay walang ligalig, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, hindi nagkakamali, at hindi kailanman bumibitaw. Sa iyo ako lubos na nananampalataya, o Diyos ng liwanag at pag-asa. Sa iyo ko ibinibigay ang bawat araw ng aking pamumuno, ang bawat takbang ng aking paglalakbay, at ang bawat pintig ng aking puso. Hayaang sa mundong maghapon ay mabuhay ako bilang iyong lingkod, at sa bawat tagpong ako'y masilayan ng iba, makilala ka nila sa pamamagitan ko. Pagpalain mo ang araw na ito, Panginoon.
at sa lahat ng darating pa, sapagkat ikaw ang pinagmumulan ng bawat tagumpay, kapayapaan at biyayang walang hanggan. Amen. O mapagpalang Ama na nasa langit, sa pagsikat ng araw sa umagang ito ay muli akong lumalapit sa iyong kabanal-banalang presensya. Bitbit ang puso kong puspos ng pasasalamat at papuri. Sa muling pagdilat ng aking mga mata at sa muling pagtibok ng aking puso, akin pong kinikilala ang iyong walang kapantay na kabutihan. Ang bawat patak ng hamog, ang malamig na simoy ng hangin, at ang liwanag ng araw ay may mga paalala ng iyong buhay na pag-ibig sa sangnilikha. Salamat sa panibagong pagkakataong ito na ako'y makapamuhay, makapaglingkod at makapamuno ayon sa iyong kalooban. Tunay na dakila ka, O Diyos, sapagkat sa kabila ng aking mga pagkukulang at kahinaan, hindi mo ako pinababayaan. Bagkus ay patuloy mong itinataas ang aking loob upang magampanan ang tungkuling ipinagkakatiwala mo. Salamat sa bawat hamon na nagbibigay tibay sa aking pananampalataya. Sa bawat tagumpay na nagpapaalala ng iyong kagandahang loob. At sa bawat pagkabigo na nagsisilbing paalala ng aking pangangailangan sa iyo. Sa bawat pagsubok na aking nalampasan, naroon ang iyong kamay na umakay at nagsilbing lakas sa mga panahong ako'y pinanghihinaan. Salamat sa karunungang ipinagkakaloob mo araw-araw, sa katahimikan na tinig ng Espiritu na gumagabay sa aking puso, at sa mga taong inilalapit mo upang maging katuwang ko sa aking paglalakbay bilang pinuno sa anumang larangan ng buhay. Ngayong pong umagang ito, Panginoon, ako'y lumuluhod sa harap mo. Dalangin ang iyong banal na paggabay sa akin bilang isang leader. Hindi ko po batid kung ano ang dala ng araw na ito. Ngunit sa iyong mga kamay ay inilalaga ko ang lahat. Mga desisyong aking gagawin, mga taong aking haharapin, at mga suliraning aking mararanasan. Alam kong ang pamumuno ay hindi simpleng tungkulin, kundi isang malaking pananagutan na nangangailangan ng puso, isip at kaluluwang nakaugat sa iyong kalooban. Kaya't hinihiling ko po, O Diyos, ang liwanag ng iyong karunungan upang maging malinaw ang landas na aking tatahakin. Hipuin mo ang aking puso upang maging bukas ito sa iyong patnubay. Lalo na sa mga sandaling ako'y malilito o maguguluhan sa mga pagpili. Turuan mo akong maging mapagpakumbaba upang sa kabila ng posisyong aking kinatatayuan ay manatili ang puso kong handang makinig, tumanggap ng puno at matutong magpakumbaba sa harap mo at ng aking kapwa. O Diyos ng pag-ibig at katarungan, bigyan mo ako ng kakayahang mamuno hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi ng mabubuting halimbawa. Nais ko pong maging pinunong may malasakit, iyong nagmamasid hindi lamang sa labas, kundi tumatagos sa kailaliman ng damdamin ng bawat isa. Gawin mo po akong kasangkapan ng pagkakaisa at pag-unlad. Palambutin mo ang aking kalooban upang ito'y maging bukal ng pag-unawa at hindi ng paghuhusga.
Ilayo mo ako sa tukso ng kapalaluan at katigasan ng loob, at sa halip ay bigyan mo ako ng diwang mapagpakumbaba at pusong may tunay na habag. Huwag mong hayaang ang kapangyarihang dala ng pamumuno ay maging dahilan ng aking pagkakasala, kundi hayaan mong ito'y maging daan upang higit pa akong maglingkod ng tapat, bukal at buong puso. Sa mga pagkakataong ako'y nabibigatan, sa mga sandaling tila ako'y hindi sapat, inaamin kong ako'y nangangailangan ng iyong lakas. Isang lakas na hindi galing sa laman, kundi buhat sa iyong espiritu. Bigyan mo ako ng kapayapaang hindi nabubura ng ingay ng mundo at tapang na hindi natitinag ng pangamba. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang sa harap ng alinmang hamon ako'y mananatiling nakatayo, sapagkat alam kong ikaw ang aking sandigan. Kapag ako'y nalilito sa pagitan ng tama at mali, naway ang iyong salita ang magsilbing gabay ko. Kapag ako'y napapagod, ikaw ang aking pahinga. Kapag ako'y nadadapa, ikaw ang siyang nagbabangon sa akin. Sa lahat ng ito, Panginoon, tulungan mo akong laging ituon ang aking mga mata sa iyo at huwag maligaw sa pansariling kagustuhan. O Diyos na tapat at dakila, sa iyo ko isinusuko ang lahat, ang aking kakayahan, ang aking pangarap, ang aking pamumuno. Nais kong ang bawat araw ng aking buhay ay maging handog ng pagpupuri sa iyo. Naway sa pamamagitan ng aking mga desisyon at gawa, ikaw ay maitaas at madakila ng mga tao. Sa bawat hakbang na aking tinatahak bilang leader, naway makita nila ang iyong liwanag na sumisiklab sa aking buhay. Sa bawat tagumpay, naway ako'y maging mapagpakumbawang saksi ng iyong pagkilos. At sa bawat pagkakamali, naway ako'y maging halimbawa ng pagbangon at pagbabalik loob. Hindi ko po hangad ang personal na papuri o dangal, kundi ang iyong kadakilaan lamang. Hayaan mong sa araw-araw, lalo na sa tuwing umaga, ang aking puso ay laging naglalagablab sa pagnanais na ikaw ang maipakita sa lahat ng aking ginagawa. Sa iyo ko itinatalaga ang umagang ito, o Amang makapangyarihan, at ang buong araw na kakambal nito, kasama ang bawat takbang, bawat salita at bawat pasya. Ikaw ang maging sentro ng lahat. Bigyang sigla mo ang bawat leader sa mundong ito. Mga pinuno ng tahanan, paaralan, pamayanan, pamahalaan, simbahan at lahat ng may hawak ng responsibilidad upang ang iyong kalooban ang tunay na mangibabaw. Patuloy mong palalimin ang aming pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Ikaw lamang ang tunay na hukom, ang tunay na hari, ang dakilang guro ng pamumuno. Kaya't sa lahat ng ito, O Diyos, ikaw ang aming tanging sandigan at pinagmumulan ng lakas. Sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ni Jesus, ang aking pinakadakilang pinuno, aming manunubos at aming guro ng tunay na pamumuno. Amen. Panginoon, sa bawat pagmulat ng aming mga mata, may mga araw na tila walang kasiguraduhan.
Ang dami ng balita ng giyera, kahirapan, sakit at pagkawasak ay nagpapabigat sa aming damdamin. Maraming tao ang tila nawawalan na ng dahilan para mabuhay. Mga nawalan ng trabaho, nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng direksyon, o nawalan ng tiwala sa sarili. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, tinatawag mo kaming lumapit at kumapit sa iyo. Hindi mo kami hinihinging magpanggap na malakas, kundi pinahihintulutan mo kaming umiyak sa iyong harapan, sumigaw ng tulong at humugot ng lakas mula sa iyong presensya. Turuan mo kaming maniwala, O Diyos, na may liwanag sa dulo ng bawat dilim, na may umaga pagkatapos ng gabi, na may bagong simula kahit ang lahat ay tila tapos na. Ikaw ang Diyos na nabubuhay sa patay, ang Diyos na gumagawa ng daan sa gitna ng dagat, at ang Diyos na nagbibigay ng mana sa disyerto. Walang imposible sa iyo, Panginoon. At kung ang buhay namin ngayon ay tila puno ng pagkalito, tulungan mo kaming kumapit sa katotohanang ikaw ang may hawak ng lahat. Hindi pa tapos ang kwento namin habang ikaw ay naroon, sapagkat habang may Diyos, may pag-asa. At kung kami man ay napagod na, Panginoon, palitan mo ang aming lakas. Ipanumbalik mo ang apoy sa aming puso. Sa bawat patak ng luha ay iparamdam mo na ikaw ang nagpahid nito. Huwag mong hayaang kaming lamunin ng kawalan ng pag-asa, kundi tulungan mo kaming kumapit, tumahimik at makinig sa iyong tinig, ang tinig na nagsasabing, ako'y kasama mo, ako ang iyong pag-asa. O Diyos na tagapagtaguyod ng mga wasak at bigo, lumalapit kami sa iyo, dala ang mga alaala ng kabiguan. Marami kaming sinubukan, marami na kaming pinanalangin na tila hindi pa rin natutupad. May mga bagay kaming pinaghirapan ngunit nauwi sa wala. May mga ugnayan na sinikap naming buuin ngunit natapos pa rin. May mga pangarap kaming iningatan ngunit tila hindi para sa amin. Panginoon, napakasakit tanggapin ang pagkatalo. Pero sa panahong ito, natututo kaming maging totoo sa iyong harapan. Hindi mo kami kinakahiya sa aming kahinaan. Sa halip, sinasalubong mo kami sa gitna ng aming pagkadapa. Tulungan mo kaming maniwala na ang kabiguan ay hindi katapusan. Ito ay bahagi ng paglalakbay na may aral, may layunin at may paghubog. Sa bawat pagsubok, pinalalalim mo ang aming pananampalataya. Sa bawat hindi nasagot na dasal, itinataas mo ang aming pag-unawa na kung ano ang mas mabuti para sa amin. Sa bawat saradong pinto, inilalapit mo kami sa pintuang iyong inihanda, mas ligtas, mas tama, mas ayon sa iyong plano. Panginoon, baguhin mo ang aming pananaw, na kahit kami masaktan, hindi kami mawawalan ng pag-asa, sapagkat ikaw ang Diyos na muling bumubuo sa mga pusong wasak. Sa iyong kamay, ang lahat ay may saysay, kahit ang aming pagluha. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama sa langit, bigyan mo kami ng karunungan na ipinagdarasal namin upang malaman kung ano ang gagawin mo sa amin, at pag-unawa na malaman kung ano ang nagnanais ng iyong puso para sa aming mga buhay. Naway maihanay namin ang aming mga iniisip sa iyong mga kaisipan, at ang aming kalooban sa iyong perpektong kalooban at layunin. Panatilihin mo kami mula sa pagsunod sa aming sariling natural na karunungan ng tao
o sa pagiging naimpluwensyahan ng mga paraan ng mundo. Sa halip, naway matuto kaming ibase ang aming mga desisyon sa iyong kalooban at layunin, at maging handa na sundin ang iyong patnubay at direksyon. Bigyan mo kami ng mas malinaw na pananaw. Ipinagdarasal namin at manguna ka sa amin sa tamang landas. Hinihiling namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama sa langit, nararamdaman ko na ang aking buhay ay nangangailangan ng iyong direksyon ng higit pa. Kailangan ko ng banal na pananaw tungkol sa iyo. Isang makadiyos na pag-unawa sa iyo at isang mas malalim na relasyon sa iyo. Panginoon, gusto kitang makilala at mahalin ng mas mabuti. Minsan, nararamdaman ko na ang aking buhay Kristiyano ay kakamot lang sa ibabaw ng sino ka. At gusto kong maging katulad ni Job na nagsabing narinig ko ang tungkol sa iyo gamit ang aking mga taenga, ngunit ngayon ay nakikita kita gamit ang aking mga mata. Nakita niya sa pamamagitan ng kanyang espiritual na mga mata ng pangunawa. At Panginoon, nais kong magkaroon din ng matalik na pananaw tungkol sa iyo. Bagaman ako ay lumiliit mula sa pagkakaroon upang dumaan sa mga paghihirap at pagsubok na kailangang maranasan ni Job. Bigyan mo ako ng panloob na pananaw ng iyong sarili na aking ipinagdarasal. Ang iyong karakter, ang iyong pagkatao, ang iyong pag-ibig. Ilapit mo ako sa iyong sarili upang masabi ko rin, narinig ng aking mga taenga ang lahat tungkol sa iyo. Ngunit ngayon ay mayroon akong pananaw kung sino ka talaga. Ito ang hinihiling ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Aming Ama sa langit, Diyos ng tagumpay at pag-asa, lumalapit kami sa iyo ng may kababaang loob at buong pananampalataya. Salamat po sa bawat pagkakataon na ipinagkaloob mo sa amin upang magsimula, magsikap at mangarap. Sa bawat laban ng buhay, ikaw ang aming sandigan at lakas. Kinikilala namin na ang tunay na tagumpay ay hindi nagmumula sa aming sariling kakayahan, kundi sa iyong walang hanggang biyaya at gabay. Panginoon, sa gitna ng aming mga pangarap at pagsusumikap, tulungan mo kaming manatiling tapat, masipag at mapagpakumbaba. Linisin mo ang aming mga intensyon at itama ang aming landas ayon sa iyong kalooban. Kung kami man ay magtagumpay, naway ito'y hindi para sa aming sariling kapurihan, kundi para sa iyong pangalan na maluwalhati. At kung kami dumaan sa kabiguan, palakasin mo kami upang muling bumangon at magtiwala na ikaw ay mas magandang plano. Banal na Espiritu, puspusin mo kami ng karunungan, disiplina at tapang upang aming maharap ang bawat hamon na may lakas ng loob at pananalig. Gawin mo kaming instrumento ng pag-asa at pagpapala sa iba. Ang tagumpay na aming hinahangad ay hindi lamang para sa pansariling kapakinabangan, kundi upang maglingkod, magmahal at magbigay liwanag sa mundo. Sa iyo po namin iniaalay ang aming mga layunin, pangarap at kinabukasan. Samahan mo kami sa bawat hakbang at ipaalala mo sa amin na basta't kasama ka, walang laban ang aming kinakakatakutan at walang tagumpay ang aming ikinayayabang. Lahat ng ito ay itinataas namin sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at tagumpay. Aming mapagmahal na Diyos, ikaw ang simula at wakas ng lahat. Ang pinagmumula ng bawat pabor, pagpapala at tagumpay.
Sa araw na ito, kami ay lumuluhod sa iyong harapan, dala ang aming mga pangarap, adhikain at mga laban sa buhay. Hindi po kami lalapit ng may pagmamataas, kundi ng may pusong nagpapakumbaba. Sapagkat alam naming ang lahat ng aming makakamit ay hindi dahil sa aming sariling galing, kundi dahil sa iyong dakilang pagkilos sa aming mga buhay. Ikaw ang tunay na dahilan ng lahat ng tagumpay, at sa iyo lamang kami umaasa. O Diyos, marami po kaming nilalaban. Takot, pagdududa, kakulangan, at minsan kawalan ng direksyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nananalig kaming hindi mo kami pababayaan. Sa bawat hakbang patungo sa tagumpay, hinihiling naming ikaw ang manguna. Basbasan mo ang aming mga kamay upang maging masipag sa gawain, ang aming isipan upang maging malinaw at mapanuri, at ang aming puso upang manatiling tapat sa iyo kahit sa gitna ng tukso ng kayabangan, inggit o kasakiman. Banal na Espiritu, aming kaagapay, idinadalangin naming iyong puspusin ang aming buong pagkatao. Ibigay mo sa amin ang lakas upang harapin ang bawat hamon, ang liwanag upang makilala ang tamang desisyon, at ang kapayapaan upang manatiling buo ang loob sa gitna ng unos. Huwag mong hayaang mailigaw kami ng mundo sa hubad na tagumpay. Ang tagumpay na pansamantala at walang saysay. Ang nais naming makamit ay ang tagumpay na may layunin, may saysay at higit sa lahat ayon sa iyong kalooban. Panginoon, kung kami man ay maabot ang aming mga pangarap, matagumpay sa negosyo, sa trabaho, sa pamilya, sa ministeryo o sa anumang larangan, ipaalala mo sa amin na ito'y biyaya mo at hindi aming karapatan. Ituro mo sa amin na gamitin ang tagumpay hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi upang maglingkod, tumulong at magbigay ng inspirasyon sa iba. Gawin mo kaming daluyan ng iyong kabutihan. At kung dumaan man kami sa pagkabigo, bigyan mo kami ng lakas na bumangon, ng panibagong pananaw na sa bawat pagkatalo ay may leksyon, at sa bawat luha ay may biyaya. Sa iyo ang aming pagtitiwala, sa iyo ang aming pag-asa, at sa iyo namin iniaalay ang lahat, tagumpay man o pagkatalo. Ang mahalaga ay kasama ka namin sa bawat sandali. Panginoon, salamat sapagkat kahit kami hindi karapat-dapat, patuloy mo kaming binibigyan ng bagong pagkakataon, bagong bukas at bagong pag-asa. Sa bawat tagumpay, naway ang iyong pangalan lamang ang maparangalan. Aming mapagmahal at makapangyarihang Ama, sa bawat araw na dumarating, kami humaharap sa mga hamon at pasya na tila higit pa sa aming kakayahang panghawakan. Madalas, kami nalilito, nababalisa at natatakot sa maraming kahihinatnan ng aming mga desisyon. Kaya ngayon, sa katahimikan ng sandaling ito, kami lumalapit sa iyo. Hindi bilang mga taong may kontrol sa lahat ng bagay, kundi bilang mga anak mong nangangailangan ng iyong gabay at kaliwanagan. Ikaw lamang, O Diyos, ang nakakaalam ng kabuuan ng aming landas, mula simula hanggang wakas. Kaya't sa iyo namin isinusuko ang aming mga plano, pangarap, at mga tanong na matagal nang gumugulo sa aming puso't isipan. Panginoon, sa panahon na kami naguguluhan at hindi alam ang susunod na hakbang, pawiin mo ang aming takot at palitan ito ng kapayapaang mula sa iyo. Huwag mo kaming hayaang tumahak sa daang hindi mo kalooban.
Kahit ito'y mukhang maganda sa paningin ng mundo, turuan mo kaming makinig. Makinig sa iyong tinig sa katahimikan, sa iyong paalala, sa pamamagitan ng mga taong may pananampalataya. At sa pagdaloy ng mga pangyayari na iyong pinahihintulutan. Bigyan mo kami ng kababaang loob upang tanggapin kung saan mo nais kaming dalhin. Kahit ito'y hindi ayon sa aming inaasahan, ipaalala mo sa amin na ang iyong mga plano ay laging mas mataas, mas mabuti, at mas makabuluhan kaysa sa plano naming pansarili. Banal na Espiritu, aming kaagapay at tagapagturo, puspusin mo po ang bawat puso ng karunungan at disiplina. Sa mga panahong kami nagmamadali, paalalahanan mo kaming maghintay. Sa mga oras na kami nag-aatubili, palakasin mo ang aming loob na kumilos. At kapag kami naliligaw, ibalik mo kami sa tamang landas ng may pag-ibig at habag. Huwag mo pong hayaang kami magdesisyon mula sa takot, galit o pride. Bagkus, tulungan mo kaming lumakad ayon sa iyong kapayapaan at kalooban. At kung kami man ay nasa gitna ng malaking pasya, tungkol man ito sa aming pamilya, trabaho, kinabukasan o pananampalataya, gabayan mo kami ng malinaw at walang pag-aalinlangan. Magbigay ka ng kumpirmasyon, hindi lamang sa aming damdamin, kundi sa pamamagitan ng iyong salita at pangyayari na ikaw ang may likha. Sa bawat bukas ng pinto o pagsasara ng daan, ipaalala mo sa amin na ang lahat ng bagay ay dumarating sa tamang panahon, ayon sa iyong panahon at hindi sa amin. Salamat o Diyos, sapagkat sa bawat tanong ay naroon ka upang makinig. Sa bawat pagkalito, ikaw ang aming liwanag. At sa bawat hakbang, kasama ka naming lumalakad. Hindi bilang tagamasid, kundi bilang ama na nangunguna, sumasalo at nagtuturo. Sa iyo namin isinusuko ang lahat, sapagkat ang iyong kalooban ay laging mas mainam kaysa sa aming sariling pag-iisip. Ito ang aming panalangin sa ngalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen.